Ngayong panahon ng tag-ulan, laging kalakip sa weather advisory issuance ng Pag-asa ang color-coded rainfall warning. Para saan nga kaya ito? At ano ang ibig sabihin ng bawat kulay sa rainfall warning ng Weather Bureau? Ayon kay Ian Neil M. Nunez, officer in charge ng Agromet Station, maaaring asahan ng publiko ang magkakaibang level ng ulan batay sa kulay ng rainfall advisory na kanilang inilalabas. Ito ay binubuo ng yellow, orange at red warning levels. Ibig sabihin yan, yung normal na ulan sa loob ng isang buwan ay 50 to 100 millimeters. So possible na kulang-kulang isang buwan na itong mga ulan na mararanasan natin ngayong araw. Pero hindi po yan yung sabi nating bultuhan. So pag orange naman, 100 to 200, possible 2 months na ulan na ito. Sa ibang, depende po kasi yan sa climatology ng isang lugar. Lalo-lalo na dito sa Kabikulan. Maulan tayo kapag amihan, pero sapagkat pina-enhance nga itong habagat, hanging habagat, so nakakaranas tayo ng mga pag-ulan. Samantala, ang pinakamataas na antas ang red alert ay nangangahulugang mahigit 200 millimeters na ulan ang maaaring maranasan na ayon kay Nunez. Pag sinabi ng mga red, itong potential impacts na ito, na coding, ay lagpas 200 millimeters. Ibig sabihin, widespread na talaga yung mga incident like floods and landslides. Dahil sa banta ng matinding pag-ulan, muling pinaalalahanan ng Agromet Station ng publiko na manatiling alerto at maging handa sa anumang uri ng kalamidad, lalo ngayong tag-ulan. Patuloy na nakikipag-ugnay ng Weather Bureau sa mga LGUs para sa mas mabilis at komprehensibong impormasyon para sa kaligtasan ng mamamayan. Darlene Lastrulio, CSN.